I roll like a hot knot. Where is your Where is your I roll like a hot knot. Where is your Where is your Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. Ang gagawin natin ngayon ay mag-unboxing galing sa Lonra from Ate Princess. So, simulan na natin mag-unboxing. Wow! It's beauty term. Ito po ay beauty term from beauty term papak. Skincare. Nagamitin ko mamaya ang araw. Tingnan natin. Ang laman niya po ay 6 na piraso sa 6 na pack. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ibablog ko po kung ano yung nagbago ng mukha ko. This one. Ito po yung mukha ko ngayon. Ngayon hindi pa ako gumamit nito. Try natin gamitin. Ito. I-ano natin. Para kitang-kita. Yan. Yan po siya. Ngayon. Hi mga kakabels! Welcome to my YouTube channel. First, i-introduce ko muna itong gagamitin kong product na Beauty Derm. Ito. Buksan natin ang nasa loob nito. Ito, ma-face soap. Toner, for day and night. Day cream. Night cream. Night cream 3. Then, night 1. Tapos, sa pag-umaga, ang gagamitin natin ay pa-face soap or kayo na bahala kung anong pronunciation to. Tapos, toner and day cream. Sa panggabi naman, ang gagamitin natin ay itong papel na soap or toner and itong tatlong to. Night cream 1, night cream 2, and night cream 3. Then, may instruction naman dito nakalagay, pakibasa na lang mga chakabels kasi kapag basa-basahin ko pa lahat dito, baka umaga na tayo matatapos. Siyempre, gabi na dito, kaya ang gamitin natin ay yung panggabi. Yung soap, toner, at yung night cream 1, 2, and 3. Para mas tipid kayo sa soap, hahatiin natin ng 4 to. In 4 or 5, ganun. Pwedeng 5, pwede ding 4, pero mas maganda kung 4 ito. Para sa akin. Hati ko na ito siya. Ito muna gagamitin ko for the next day or for the next week. Ganito, kapag wala na ito, naubos na, edi mag-i-slice na naman ako ng another one para mas tipid. Naman ko muna itong mukha ko gamit ang pa-paint soap. See you later, mga chakabels. Katapos natin balnawan ang mukha natin, gumamit na tayo ng toner. Paglagay natin, dip lang dito sa mukha natin. Hanggang malagyan lahat. Pagkatapos, kapag tuyo na yung nilagay nating toner, ang gagamitin na natin ay yung night cream 1. Tapos, maghintay tayo ng 5 minutes, kaya orasan natin. It's 10:07 in the evening. Tapos, hintayin natin ng 10:12. Tapos na yung 5 minutes natin. Ang gagamitin na natin ay yung night cream 2. Ito siya. Transparent siya. Tapos, maghintay na naman tayo ng 5 minutes bago natin gamitin itong night cream 3. Night cream 3.
Ito siya. Dahil umaga naman ngayon, ang gagamitin natin ay yung campaign soap at yung toner at day cream. Katapos ko lang maligo, so yung i-apply na lang natin itong toner na to. Lagay na tayo na konti. Tapos itong day cream pagkatapos ng toner. See you in the next week. Ayun na nga mga katsakabes, ito na 1 week na akong magamit ng Beautyderm. September 6 na ngayon, September 6, 2:31 ng afternoon. Ito na yung pinagbago ng mukha ko. Nawala yung mga dark spot, medyo kumunti na yung pimples ko. Ito na siya. So, effective na, pero titignan natin hanggang next week na naman. I-update ko kayo next week kung ano ang pinagbago niya. Kung mawawala na lahat itong mga pimples ko na to, pimples mark, ganun. Ito. Na gumagamit ako ng Beautyderm. Wala na po akong pimples pero nabubulol ako tuloy. Pero yung mga pimples marks na lang yung naiwan. Tapos itong mga to po, hindi po pimples marks yung iba. Nunal ko po yung iba. Ito na po. Yes. Na-achieve natin. Ito na lang yung mga pimples marks ko. Tapos tignan nyo. Wala na pimples. I hope you like it. Please like and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye!